Ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Kaya naman, i-welcome na natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Magandang gabi. Hello po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Jazz. Jazz. Tama ba, Jazz? Opo, Jazz. Ilang taon ka na, Jazz? 29. 29. Sang lupalop ka galing, Jazz? Sa Singapore. Diyan ka nagtatrabaho ngayon, Singapore? Opo, Singapore. International tayo ngayon, dude. Work mo, Singapore, no? Gano'n ka nakatagal sa Singapore? Ano po, magdadalawang taon pa lang. Dadalawang taon. Okay. Okay, sige, wag na natin patagalin pa to. Jazz, 29 from Singapore. Ano ang top secret mo? Nakunan po ako ng 2 beses sa isang lalaki. Nakunan ka ng 2 beses sa isang lalaki. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo, DJ Rocky. And we are so sorry to hear that, no? Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit at paano at nakunan ka? Meron bang ginawa itong partner mo o ng lalaking to na ikina-cause ng pagkahulog ng iyong baby? Una po, yung boyfriend ko, nagkakilala po kami dito sa Singapore via dating app. Then, ano lang po siya sa kabilang bansa, sa Malaysia. So, doon po kami nagkakilala. Tapos, hanggang sa naligaw po siya ng 3 buwan. Wait lang, eto bang lalaking to ay Pilipino or ibang lahi? Pilipino po. Pilipino. Okay. Opo. Tapos, ayun po, pandemic pa po nun yung unang kontrata ko po dito. Pandemic pa. Bago pa ako napunta dito. Tapos, nung nagkakilala kami, 3 buwan, nag-uusap pa lang po sa cellphone, sa messenger, ganun po. Nung nag-open na po yung pandemic, open na po yung border ng Singapore papuntang Malaysia, ganyan. Nag-meet po kami. Hanggang sa naligaw po ulit siya ng 2 buwan bago ko po siya sinakot. Tapos, pag malapit na po nun ng December, nagbakasyon po kami sa Pilipinas. Tapos, yung ticket ko po ibalikan. So, bumalik po ako ng January. Tapos every 6 months po kasi dito may medical. Tapos nalaman ko pong buntis ako nung bumalik ako dito. Ilang buwan na yung tiyan mo nun? Ano lang po, 3 weeks. Wait lang. So, pagkabalik mo galing bakasyon sa Pilipinas, tama ba na nagpa-medical ka agad or after 6 months ka pa nagpa-medical? Hindi po kasi parang po doon na 6 months ko na pang January. Kaya po ako nagbakasyon ng December, then January balik ko. Medical na yun, may dumating pong letter. So doon sa Opo. pagpapamedical mo ng January, 3 weeks pregnant ka, tama ba? Opo. So paano na-detect yun? Ano ka ba? Pregnancy test kit through Hindi urine? po. Ano po siya, dito po kasi sa dugo po siya. Sa HCG? serum. Hindi po siya. Opo. So, ayun po. Then, after nun po, nag-decide po akong umuwi kasi nga hindi nga po pwedeng magtrabaho na buntis po dito.
Pinauwi po ako. Ngayon, nasa eroplano po ako nung nasa airport. Bigla na lang po akong dinugo, ganyan. Kasi hinahanap ko po yung partner ko. Kasi parang ihatid mo man lang ako sa airport, ganun po yung usapan po namin. Pero hindi niya nakuha yung passport niya. Parang dun nagtampo po. Pero nasa airport na po ako nung dinudugo po ako nung pauwi. Wait lang medyo na-lost ako dun sa sa part na yon na kung saan dinugo ka pa uwi. Ito ba yung dinugo ka pa uwi from Manila going to Singapore? No po. Papuntang pabalik po ng Pilipinas. Kasi nga, nalaman mo na buntis ka. Opo. Kasi magiging blacklisted ko po kasi dito sa Singapore kapag tinuloy mo pa rin magtrabaho na buntis ka, na-detect ng doktor yon. Okay. So, nung Opo. nandito ka, nung nasa Singapore ka at nalaman mo sa unang pagkakataon na buntis ka, alam mo na ba agad na etong lalaking to yung ama ng dinadala mo? Opo, kasi sorry po. Sorry po. Opo, siya lang naman po yung kasi nag-basyon po kasi kaming dalawa sa Pilipinas. So siya lang po yung alam kong nakagalaw sa akin. Pumunta po siya sa amin, ganun. Tapos kinontak mo Tapos- siya nung malaman mo na buntis ka. Opo, tapos ayaw niya akong ihatid. Ayaw niya po akong ihatid kasi nga po, yung passport niya daw po nasa company. Mhm. Kaya parang nagpanic po ako dun, nasa airport po ako nun, nag-aantay ng flight. Parang nagpanic po ako. Tapos nung nasa biyahe na po ako, parang gusto ko pong mag-CR ganun. Tapos bakit parang dugo na po yung lumalabas sa akin, nagpanic po ako ganun. So, anong ginawa mo nun? Wala po, tuloy-tuloy po lang po hanggang sa maglanding po yung eroplano. Pauwi po sa amin. Hindi ka nagpa-clinic or nagpa-hospital? Kinaumagaan po nun nagpa-clinic po ako. Tapos sabi pa naman ng doktor, nandun pa naman po, nakakapit pa. So sinabi niyang bed rest ka ng 2 linggo, balik ka sa akin, i-ultrasound ka namin. Tapos po nung bumalik ako nung 2 linggo pagkalipas po, sabi ng doktor, nawala na. Ano daw nangyari dun sa baby mo? Sabi po niya sabi po ng na-stress ka, kumbaga na-stress ka sa kakaisip, ganyan. Tapos inaalala mo yung partner mo, ganyan. Parang na-stress ka. Actually po, hindi ko naman po unang anak to, may anak pa po ako sa unang lalaki, which is 7 years old na po. Opo. So, hindi naman nabago sa'yo yung pagbubuntis? Opo, hindi naman nabago. Doon lang po ako nagpanic. Bakit ganun? Bakit hindi po niya ako hinatid? Ganyan. Parang nag-iisip po ako ng negative na thoughts. At nakakasama yun sa nagbubuntis, hindi ba? Opo. Tapos, ganun po. Panay po iyak ko. Inaaway ko po siya ganyan. Tapos hanggang sa So, nag-decide na paano naman. mo sinabi sa kanya na nawala yung baby ninyo? At ano yung reaction mo nung pagkarinig mo na nawala na yung baby ninyo? Masakit po kasi expected po na magkakaanak kami. Kala ko po kasi siya na. Kasi wala naman po akong nakikitang kasi yung kumbaga bisyo, wala po ganyan sa kanya. Mabait naman po siya. Kaso nga lang po, parang takot pa siya sa commitment na magkaanak. Ilan taon na ba yung lalaki? 32 po. 32. And wala naman siyang anak sa iba, no? Sa'yo lang, no? Wala po. Single po siya. Pero may obligasyon po siya. Parang siya po yung Sorry, Jazz, nawala ka? Nagre-reconnect siya, sorry. Parang narinig ko, parang yung lalaki yata yung breadwinner, eh. Kaya hindi pa talaga handa sa isang obligasyon. Mm-mm. Hello? Jazz? Nandiyan ka pa ba? Yes, hello. Ayan. Ito, alam mo, Jazz,
may nakikinig sa atin ngayong napaka-espesyal na tao. Kanina napangiti si Titan Jello nung nakita niya yung pangalan. Alam mo ba na nakikinig ngayon? Si Miss Maui Taylor. Oo. Talaga po. Oo, nakikinig siya, nanonood sa live. Oo nga, parang Opo. tinitingnan yung cutie face ni Titan Jello eh. Oh, Kinilig si Titan Jello nakita eh, na-distract eh. fan na fan ko po yan si Titan Jello. Oh, tingnan mo. Kinikilig po ako. Tingnan mo, Titan Jello, hindi lang si Maui Taylor. Pati yung caller natin ngayon, kinikilig daw siya kapag nakikita ka. Maraming salamat, Jess. Kung kaya ko Opo. mapagaan yung loob mo ngayong gabi na to, gagawin ko, ha? Okay po. Tapos may isa pa ba, di ba 2 beses po ako? Yung isa po, di bumalik po ako ngayon sa bumalik po ngayon ako sa Singapore ulit. Panibagong contract. Ayun, na naman po kami, nagtsuktsakan after ko pagbalik dito. Pagkatapos nun, nabuntis po ako ulit. Mm. Pero kumusta yung relationship ninyo right after nung unang pagkawala ng baby ninyo? Like, kayo ba ay nag-reconcile? Naging parang back to normal? Na-relieve ba siya na nawala yung bata? May ganun ka ba? May ganun ba nangyari sa'yo? Parang nagbago po lahat. Kasi hindi naman po kami laging nag-aaway. Parang yung relationship po namin dati is low-key. Yung walang pakialaman. Kasi po, alam ko pong na OFW po kaming dalawa. Ganyan. Alam ko po yung hirap na nasa ibang bansa. Parang low-key lang po. Mag-update. Hindi, ganyan. Pero nung pagkatapos na po akong nakunan, parang andun na po yung lahat. Yung away, yung selos. Nagdududa po ako kahit wala akong pinagdududaan. Jess, Po. nag-uusap naman kayo kapag ganun yung mga pangyayari sa inyong dalawa? Opo. Ano sinasabi niya sa'yo? Lagi naman po niyang sinasabi na gusto niyang magkaanak. Mhm. Gusto po niyang magkapamilya. Pero pag dumating na po yun, parang nawawalan po siya ng gana. Ginagawa po namin, pero pagdating ng commitment na nandun na po talaga yung real life na po na tatahakin namin, parang nawawalan po siya ng gana. Ba't ayaw nyo gumamit ng mga contraceptives, di ba? Kung sakali man. Ano yun? Takot kang magkaroon ng obligasyon pero di ka gumagamit ng mga pang-safe. Opo, takot po siya. Tapos po nun, pangalawang nakunan ako. Ngayon, hindi na po yun kunan kasi pinilit po niya akong ipalaglag. So, ang usapan na natin nito, ito na yung pangalawang bata, ah? Opo. Ito yung na pinalaglag. Po yung pangalawa. Ito po yung pinaka-top secret ko, yung pangalawang bata. Mm-hmm. Ilang Na- weeks ka na nun? 1 buwan po. 1 month ka na Opo. na pregnant. Mm-hmm. Opo. So 4 to 5 weeks, tama ba? Yes. Opo, DJ. Nag-ano ka na ba nun? Positive pregnancy test o mataas yung value ng HCG mo or nakapagpa-ultrasound ka? Ano po dito kasi bumili lang po ako ng pregnancy test Mhm. na accurate po siya na 2 po binili ko. As in 2 po, lahat po positive. Okay. Kasi meron yung early detection 3 weeks pa Opo. lang nakikita na kung Opo. meron ka ng baby sa loob or parang may Opo. na-conceive na. Okay. Opo. So, nung time na nalaman ninyo na positive ka sa pregnancy test kit, sinabi mo ito agad dun sa partner mo, tama? Opo, sinabi ko po agad. So, anong Tapos, reaction niya? Nagagalit po siya na bakit ganito, ganyan. Mhm. Bakit gustong-gusto mo nang magkaanak. Yung masaya po ako nagsasabi sa kanya, ganun. Tapos nung nalaman niya po na parang may laman na po ulit, sabi po niya, nagagalit siya, bakit di daw ako nag-ingat, bakit daw, sabi ko, ginusto nating 2 to. Hindi lang ako yung gumawa. Mamumura ko to. Grabe yung yung lalaking yan nang nakakaloka.
Okay, Opo. so nung nagtatalo kayo, anong nararamdaman mo nung time na yun? Siyempre ayaw niya yung bata, tapos ikaw ang saya-saya mo. Opo, ang saya ko po kasi ako po ay domestic helper po dito. Ang alaga ko din po bata. So parang Mhm. na me-mental block po ako kasi naaawa po ako ganyan. Ba't siya galit na galit? So paano na kayo humantong talaga doon sa parte kung saan nagpa-abort kayo ng baby? Usually po dito kasi sa ibang bansa is illegal po. May pumunta po ako ng clinic, tapos bumili po ako nagpa-advice po ako ng doktor na kasi ilang weeks po yung dinadala ko. Sabi po niya, makukuha pa yan sa gamot, yung pills po. I-try mo. Ganyan yung gawin mo, i-try mo. Kung hindi pwede, talagang sila po yung magtatanggal kasi nga po legal po dito. Mhm. So tinake mo yung pills? Nung una po ayaw ko kasi tawag po siya ng tawag kasi nasa kabila lang po siya sa Malaysia. Tawag po siya ng tawag na kung hindi ko iinumin, sabi niya, para makapag-ipon pa tayo, hindi pa ako ready, hindi pa ako handa, ganyan sinasabi niya sa akin. So, natakot po ako na posibilidad po na uuwi na naman ako mamaya, hindi niya na po ako papanagutan, ganun. Ayaw ko po siyang gawin, nanginginig po ako. Kaso talagang pinipersa po niya ako na tanggalin. Tapos one day po, day off ko po yun, pumunta po ako sa kanila. Pinainom niya po ako ulit ng another pills para malaglag na po yung bata. Just gusto ko lang tanong, hanggang ngayon ba magkasama kayo netong lalaki na 'to? Sa totoo lang po, bakit po ako napatawag ngayon kasi nagiging malabo po kami ngayon kasi sabi ko sa kanya, parang gusto ko ulit magkaanak sa kanya pero lahat ayaw niya. So to answer our question, Jazz, kayo pa rin. Opo, Pero malabo na. pero malabo na po kasi ang dami na rin pong issue, trust issue, ang dami na pong ganyan. Mhm. Then parang sinusumbat ko na po lagi bakit nawala yung dalawang bata. Mhm. Tapos lagi kong parang palagi ko pong napapanaginipan na may batang minsan umiiyak, minsan sa ano ko, para siyang nagbababay kaya natatakot po ako. Natatakot ka na. Natatakot po ako sa ginawa po naming kasalanan. As long na ayaw ko po pero kasalanan na rin po yun. Just, may gusto lang sana akong sabihin. Okay lang ba? Makikinig ka ba ngayon? Okay po. Ito, wala naman to para husgahan ka sa ginawa ninyo. Pero gusto ko lang din ipaalala na maraming mga nanay ngayon na nakatutok at nakikinig sa atin, na nananalangin na sana magkaroon sila ng anak. Maraming Opo. kababaihan ngayon na nahihirapan na magkaroon ng anak at pilit nilang win-work out kasama ang partner nila kung ano-ano na yung ginagawa, saan nang lumalapit para magkaanak pero hindi sila mabigyan. Pero yung pagkakataon na pwede kayo ulit maging magulang, binigay yung blessing na yon, parang sinayang nyo yung pagkakataon. Sayang nga po talaga, unang beses pa lang po nanghihinayang na ako, ngayong inulit na naman po niya nung pangalawa. Pero just gusto ko lang din malaman, ba't hindi mo pinaglaban as a nanay, di ba? Anong mga tumatakbo sa isip mo niyan? Hindi ka ba nagdalawang isip na bilang isang nanay dapat ipaglaban ko to eh. Kahit natatakot, mahirap, ipaglaban ko to eh.
Or baka talaga naman may mga bagay na tumatakbo sa isip mo na mas maunawaan ka ngayon ng mga tao nakikinig sa'yo na, kaya ko to gagawin kasi hindi ko kaya eh. 'Di ba? Opo. Pinangunahan ka ng takot. Paliwanag mo nga sa amin ng mas mabuti. Ano yung tumatakbo sa isip mo niyan yung mga panahon na kinakausap ka ng partner mo? At ilayo na natin siya. Yung walang kwentang lalaki na yan. Ikaw ngayon ang gusto namin malaman bilang nanay. Ano yung tumatakbo sa isip mo? Ang tumatakbo po talaga yung isip ko noon eh. Kailangan ko po siyang tanggapin, yung anak ko. Ayaw po siyang, kumbaga, gusto ko siyang masilayan niya yung mundo. Ayaw kong ipagkait sa kanya. Pero andun po yung ang dami ko pong naririnig na pag hindi mo yan ginawa, masasayang yung future mo. Masasayang yung panahon natin na pwede pa tayong mag-ipon. And then may anak din po kasi ako. Parang iniisip ko, pag mawalan po ako ng trabaho ngayon dito, paano naman po yung anak ko na nasa Pilipinas? Opo. Yun yung mga dahilan mo na tinignan Opo. at Opo. binalanse bago mo gawin yung mga bagay na yun. Opo. Kumbaga, lahat naman ng yun talagang hindi maiwasan na pumasok sa isip niya nung mga panahong yun. Kasi paano ko nga naman magkakaroon ng mas klaro at mas tamang pagdidesisyon, 'di ba? Kung yung partner mo ay hindi ka Walang moral sinusuportahan. support. Oo, etong responsibilidad na to ay hindi dapat hinaharap lang ng isang tao. Ito ay hinaharap ng 2 taong tunay na nagmamahalan o 2 taong responsable at accountable dun sa mga ginawa nilang bagay. Opo. So just nung nawala tong mga babies nyo o napilitan ka, 'di ba, na Opo. i-abort yung pangalawang bata, tapos yung sa una na stress ka. Opo. Anong epekto nito sa kasalukuyan na estado ng utak mo, ng puso mo, ng pagkatao mo? Parang po nung pangalawa kasi, which is 1 taon na po yung nakalipas, parang andito pa rin yung nararamdaman ko na parang natatakot po ako, ganyan. Kahit na nagsimba po kami nung pagkatapos po nun, parang andun pa rin yung takot ko, yung isip ko. Kasi nga po inaalagaan ko bata, which is napapamahal sa akin. Parang nagsisisi po ako, ganyan, kung bakit ginawa ko yun. Dapat ngayon buhay siya, malaki na siya. Ganyan po. Sa pagkakataong to ba, hindi mo pa napapatawad yung sarili mo doon sa nangyari? Hindi pa po. Pero gusto mo ba na patawarin yung sarili mo doon sa nangyari? Opo, gusto ko po. Meron ka bang nakikitang paraan para mapatawad mo ng tuluyan yung sarili mo dahil sa nangyari? Siguro po, mahirap man gawin yung mag-move on. And then mag-pray po sa God na yung kasalanan ko na yun is parang ituwid niya po lalo yung isip ko once na magka-baby ulit or hindi ko po alam. Just may singit ko lang din. Opo. Tingin mo kung nabuhay yung baby, mas mabibigyan mo siya ng magandang buhay. Opo. Kaya ko po yun. Kasi nakaya ko po sa isang anak ko. Opo. So talagang pinangunahan ka lang talaga ng takot at walang Opo. suporta ng partner mo. Okay. Opo. Nawalan po siya ng support sa akin. Parang ganun. Parang natatakot na rin po ako. Mamaya, parang iwan na naman po ako ulit. Bubuhayin ko na naman yung bata. Yun lang. Gusto ko lang din malaman yun na kung binuhay mo yung baby, tingin mo, kaya mo bang suportahan? Opo. Yun lang. Yun lang. Opo. Kasi 'di ba may laging sinasabi ang iba Na ano? na dalawa na kasi ang sides ng ano ngayon eh, may agree sa abortion, may disagree sa abortion. Yes, oo.
So, sinasabi ng iba, kung hindi mo kayang buhayin yung bata, hanggat nandyan pa, dugo pa lang, ano mo na? Diba? Parang kung alam niyo naman galing sa pagkakamali. Kasi may mga bagay ano ko lang muna. Ilatag mo. Ilatag ko lang. May mga tao kasi talaga na dahil sa rape, 'di ba? Nabuntis sila dahil sa rape and naisip nila magpa-abortion, 'di ba? Meron naman yung iba naman talaga hindi nila talaga kayang mabigyan ng magandang buhay at napagkasunduan nila ng asawa nila o silang dalawa mismo ng boyfriend at girlfriend nila na pakawalan na lang. Pero kasi sa mata naman ng iba, hindi maganda yan eh. 'Di ba? Sa mata Tama ng po. Diyos, 'di ba? Kasi isang biyaya yan na ibinigay at pinagkaloob eh. Pero may kanya-kanya tayong istorya, dahilan, kung paano talaga natin i-handle kapag nandyan tayo sa sitwasyon na yan. Kaya tinatanong kita kung nabuhay ba yung bata na yan, nabigyan mo ba, tingin mo, ng magandang buhay yung bata? Sabi niya Opo. oo. Sabi niya, oo. Matapang siya. Matapang. Kasi klaro yung utak niya ngayon eh. Mm-mm. Nakita niya eh. Pero dude, naniniwala kasi ako na once na you are bearing a child already in your womb, Mm. yung utak ng isang babae nagiging sobrang complex eh. And there are so many emotions in all over the place na hormones mo, ang dami mong iniisip eh. Mm. So nung state talaga niya na may bumubulong sa kanya, partner niya, hindi siya masuportahan. Tapos, alam mo yun, parang ayaw niyang gawin, pero biglang ginawa na lang niya. Alam mo yun, kumbaga parang at some point, hindi mo, parang, may pag-iisip siya, pero parang minanipula siya at that moment eh. Nagets mo? Parang may Yes. ganung pagkakataon na parang naisip ako eh. Kasi ang gulo ng utak eh. Especially kapag yun nga, meron kang baby na dala-dala, tapos hindi ka pa nakaget over dun sa una mong miscarriage, 'di ba? Kumbaga, dito papasok yung tinatawag nating, hindi ako eksperto pagdating sa ganitong Yes. klaseng usapan pero Nilalatag lang natin yung mga... oo, yung mga possibilities and Yes. kumbaga considering that these are all some things or parang feelings, emotions na madalas na nararanasan ng mga kababaihan, 'di ba? Especially kapag nagiging nanay sila or kapag naging nanay na. So yung hormones nagpatong-patong na 'yan. Tapos yung stress mo, hormones, etc. Minsan wala ka ng ability or parang nawawala yung sense of reasoning mo and yung clarity mo to decide the right thing to do. I Kapag agree. sobrang bombarded ka na with Yes. so many things in your life. Kaya nga yung support system napakahalaga at yung meron ka talagang mapagsasabihan ng nararamdaman mo, which I doubt kung meron kang napagsabihan noon, Jazz. Nung time ba na yun, may nasabihan kang kamag-anak, kakilala, kaibigan na close mo na o ito yung pinagdaraanan ko ngayon. Wala po. Kinimkim ko po lahat ng yun. Partner niya lang eh. Oo eh. Mga linya pa ng partner niya, masisira buhay mo, may anak ka pang nag-aantay sa'yo. Ganun eh. Ganun yung linya eh. Yun yung mga linyahan ng mga walang kwentang lalaki. Gaslighter na manipulator na Yun ang narcissistic. literal na manipulator. Yung tipong Kasi, nasa tiyan pa lang nung babae yung At hindi ka namin masisisi dun sa parting yun kasi siya lang yung napapakinggan mong boses. Yes. Kaya nga dun sa parte na napatawad mo na ba yung sarili mo, yun eh, parang araw-araw uusigin ka ng konsensya mo na bakit ko yun nagawa? Hindi naman labag yun sa prinsipyong pinaniniwalaan ko. Kaya ko naman buhayin yung anak ko eh. So, ang hirap ng pinagdaanan mo, Just. Gusto namin malaman mo na nakikiramay kami sa pagkawala ng mga batang sana ay naisilang sa mundong ito. Napakahirap nun na everyday you have to live with that kind of grief, anger in your heart, anger to yourself, 'di ba? Yung loss of a loved one, na kahit di mo pa sila nakikita sa mundong ito, pero alam mo na you made that human being because of love. Tapos itong sinasabi mong parang mahal mo, ganito yung bigay sa'yo. Kaya nga, naku-curious kami dito kung may plano ka pa bang ituloy ang pakikipagrelasyon mo dito sa lalaking to?
parang gusto ko muna siyang tapusin kasi Dapat. nga Go, Jess. hello po. Go lang. Inaantay ka namin magsalita. Gusto ko na po siyang tapusin ngayon kasi nawawalan na po ako ng ano sa kanya kasi po palagi na lang pong away, palaging ganito. At lagi po niyang sinasabi sa akin na nasasakal siya. Kaya gusto ko na po siyang pakawalan. Mhm. Pero nare-realize mo ba, Jazz, kung ano yung epekto na ginawa sa'yo nitong lalaking to doon sa pagkawala ng mga babies ninyo? Opo, especially po sa mentality ko po, ang laki po eh. Kasi as long kinakaya ko na lang po sa everyday. Kasi nga po, nag-aalaga ako ng bata. Parang ang hirap pong yung isip ko ibaliwala dun sa mga nawala pong baby namin na nag-aalaga ako ng bata. Parang yun po yung nakikita ko. Parang ganito sana yung anak namin, ganito sana. Parang andito po ngayon sa alaga kong bata. So, naiisip mo ba na itong current partner mo posibleng maging mabuting ama in the future? Hindi po. Gaano kaklaro ito sa'yo? Hindi po. Kasi last time na nag-ask po ako ulit, sabi po niya, "Oh, bibigyan kita pero hindi pa sa ngayon." Pero hindi ko po alam Nasa kung anong Pilipinas ba sagot niya yan? dun. Nasa Singapore, di ba? Malaysia. Opo, Malaysia. nasa Malaysia. Kung nandito lang yan, ako magbibigay sa kanya eh. Bibigyan ko ng isa yan eh. Ng ano? Isa. Isang... Isang pampagising ng tuminulang siya. Sigurado ka ba, Jazz, na ikaw lang sa buhay niya? Opo. Opo, kasi alam ko naman po yung past relationship niya. Tas ako lang po yung naging karelasyon niya po dito sa ibang bansa. Nakapag-research ka ba? Opo. Pinakilala ka sa pamilya niya? Opo, kilalang-kilala naman po. Okay. So talaga may ibang priorities si Guy. Pero Opo. that doesn't make him really a responsible guy, di ba? A responsible father, a partner. Anyway, anong gusto mong mangyari ngayon? You've mentioned na, okay, plano ko na makipag-iwalay. Kailan mo balak gawin to? Kailan mo to pinaplano? Pinaplano ko po kasi, ngayong linggo po kasi, off day ko po. Balak ko po siyang kausapin kasi po, wala na po parang wala nang saysay na mag-ano pa po kami sa relasyon, magtuloy. Baka naman, Lagi po niyang sinasabi na, bakit hindi ka ba makamove on sa mga nawalang mga bata? Lagi kong sinasabi sa'yo na mag-move on ka. Hindi po niya ako naiintindihan kasi dalawa po yung nawala. Plus, nakakagalit yung lalaki, sorry. Ako na high blood ako ha, hindi ako babae dun ha. Pero hindi niya, unang-una sa lahat, wag niyang pangunahan yung emosyon ng isang babae at bilang isang nanay. Opo. Diba, hindi naman siya nagbitbit ng bata sa tiyan niya eh. Ano move on? Ano move on? Pinagsasabi niya, hindi maka-move on. Sira ulot ka lahating, ay. Tsaka you can never really move on if hindi ka nag-admit, 'di ba? Hindi ka naging accountable at hindi ka Yes. nag-heal or hindi mo sinusubukang i-heal. Hindi mo in-acknowledge. Walang healing kung walang acknowledgement of mistake. Or walang acknowledgement na meron kayong contribution dun sa pagkawala ng bata. Oo. Sa totoo nga, kayo may dahilan eh. Diba? Kayo may Kaya nga dahilan po. tapos sasabihin nyo mag-move on? Ang hirap po nun eh. Isa-isa nahirapan po ako sa pangalawa na malaking kasalanan po yun sa Diyos. Sasabihin po niya akong mag-move on. Hindi naman po kadali yun eh. Move on? Ikaw na lang talaga yung mag-move on sa kanya. Buti ka nga po. Ako na lang. Hindi ka
ba nasusuka sa pagkatao nitong taong to? Sorry pero gamitin ko Dapat. ng words na yun Kumbaga, hindi ba siya dapat basura para sa'yo? Yung lalaki? Totoo. Basura, nakakasuka, yung ganong pag-uugali ng isang, nang sabihin natin responsableng lalaki magiging tatay ng pamilya ninyo, magiging asawa mo. Kasi kung ganyan pa lang sa simula, parang, paano to magiging tatay ng mga Tama. anak mo? Diba? Kaya nga po, do'n nga po ako parang naano sa side na yun, sa ugali niya yun na pagkakaroon ng anak, hindi niya kayang papanindigan. Kumbaga, yung side na yun, para kung bakit biglang may yung demonyo sa kabila ng kabaitan niya. Sana makita mo lahat ng yun. Sana talagang mag-sink in sa sistema mo na itong taong to, kaya kang manipulahin. At hindi ka na dapat pumayag sa susunod pa na manipula nitong taong to. Tama. Kung Opo. sakali mang nakikinig siya ngayon, May number nga oo nga, Tawagan ko yan. tawagan natin yan. Tawagan natin. Gusto mo? Message mo kami ngayon. Anong number? Tawagan natin. May pangalan ka ba niyan? Tawagin mo na lang siyang MJ. MJ. Wala ka bang Viber number niya? Wala po siyang Viber. Wala siyang Viber. WhatsApp meron? WhatsApp mayroon. Ay, meron. Magsuntukan kayo. Magsuntukan daw kay Titan Jello paglaban niyo siya. Hindi mananalo sa akin yan. Just, kahit sumama ka pa sa kanya. Kasi siya si Titan. Jello. Hindi maganda yung ginagawa niyang ganyan na andyan sana maging malaking aral na to para sa'yo. Bilang Oo nga isang babae. Yes po. Sige, para last na talaga to. Sana huli na to, no? Na parang mag-break up, kumbaga goodbye message ka na dito sa lalaking to. Anong mensaheng ibibigay mo kay MJ? Ang mensahe ko lang po dapat pag nagkaroon ka ng girlfriend o karelasyon man, dapat handa ka sa magiging kahinatnan yun. Kasi pilili mong may karelasyon ka habang breadwinner ka. Hindi mo pwedeng i-excuse yun na dahilan bakit mo ipapalaglag ang bata, ayaw mo sa bata. Dapat gawin mo, maging lalaki ka. Yun lang po. At kung meron kang mensahe dun sa mga nawala ninyong anak o nawala, kung sakaling nakikinig sila up above, no? Kumbaga, kung mga angels mo sila or guardian angels mo sila, anong mensahe yung bibigay mo sa kanila? Mensahe ko lang po hindi ko po ginusto na mawala po sila, na hindi po nila magsilayan yung mundo. Pero andun na po yun. Sana patawarin po nila ako. At hindi nahihirapan na po ako. Tuwing gabi po kasi lagi kong naaalala sila kung paano po naghirap. Sorry, DJ Rock, hindi ko po kaya mag-message sa kanila. Mhm. Walang kaso doon kung hindi mo na matuloy. Hindi ko po kaya. Kung eto na lang, 5 years from now, lilipas ang panahon, babalikan mo tong call na ito through YouTube, papakinggan mo ulit yung mensahe na ito. Ano ang mensahe mo para sa sarili mo? Ang mensahe ko po, Tawagin mo yung sarili mo, Jazz, uy. magiging strong po ako, and then magiging nanay na po ako sa isang nag-iisa ko pong anak. Yun lang po. Yes. Yes. Sana maging aral na to, ha? Opo. Na hindi dapat puro ligaya lang ang iniisip natin habang nandun tayo sa momentum ng mga ginagawa ninyo. Dapat iniisip nyo rin na kapag ito ang ginawa ko,
ano ang consequence nito. At dapat handa ako. Kasi just, hindi maganda talaga sa mata ng ibang tao yung mga ginawa ninyo dahil maraming kababaihan na nangangarap talaga na magkaroon ng anak. And sana, maunawaan mo at bigyan ka ng wisdom ni Lord na maayos mo at maunawaan mo mga pagkakamaling naging desisyon mo. Yes po. Maraming salamat, Jazz, sa pagbabahagi mo ng iyong top secret. Sana kahit papaano na pag-aan namin yung nararamdaman mo ngayon. And we pray for your healing. We pray na mapatawad mo yung sarili mo sa nangyari. Kasi, again, we all make mistakes. And ang mahalaga dito, nandun tayo sa parte na naisip natin na nagkamali tayo doon sa desisyon na yun. Naguluhan tayo sa pagdedesisyon. At willing tayong itama kung ano man yung maling nagawa natin sa nakaraan natin at matuto doon sa nakaraan natin kasi wala na tong undo, redo ng nakaraan. Matututo na lang talaga tayo. May gusto ka pa bang sabihin, Jazz? Wala na po, DJ Rocky. Yun lang po. Ayan. Thank you so much again sa pagbabahagi mo ng iyong top secret. Mabuhay ka. Just God Salamat bless. din po. God bless, Jess. din po. Magpipray ka palagi Opo. Alam mo, partner, nakakalungkot. Oo naman. Bilang isang lalaki na may kapwa na naman akong lalaki na nabahag ang buntot. Oo, nakakaasa. Sana, sa akin lang doon, ang aking pananaw lang doon, sana wag mong itulak yung partner mo na ganun yung gawin. Diba? Kung alam mong hindi mo kaya magpakatatay, wag, mali na nga na alam mo sa sarili mo na hindi mo maging tatay. Pinush mo pa yung partner mo na gumawa ng pagkakamali. Diba? Parang di mo lang may sapak ng kung ano man yun. Sinapian ng masamang espiritu eh. Kasi kung tunay na responsable kang tao, o kung mabuti kang tao, hindi mo kaya na ma-stress ng ganun yung partner mo. Although, dude, naisip ko, pag ang isang tao kasi hindi pa siya ready talaga sa responsibilidad, ang dami-dami rin pumapasok niyan sa utak niya. 'Di ba? Pero, sana hindi yun na lang ginawa in the first place kung hindi pa talaga kayo ready. Sana hindi nyo pinutok, diba? Doon sa, sabi nga, diba? Wag sa loob kung gusto nyo ninyo na maging maayos. O kung gusto nyo ninyo na hindi kayo makabuo. Pero wala eh. Andun na eh. So, kailangan mo maging accountable dun sa naging action mo. Which is hindi naging accountable yung lalaking yun. Gusto ng babae, ayaw ng lalaki. So, okay. Na-stress si ate mo. Nawala ang bata. Nakakadepresyon. Kahit na hindi mo pa nasisilayan yung bata, the moment na alam mong nag-conceive ka, it's already a joy for you to become a mother again. Diba? O mother. Tapos ikaw masaya, tapos yung isa hindi. Doon pa lang para magtataka ka na bakit di siya masaya. Pero syempre nakakabulag ang pag-ibig. And there are times we are manipulated by the wrong people. Yes. So, ang mangyayari, tuloy ka pa rin hanggang sa nakabuo ulit. And sabi nga nila, dude, kapag patuloy na nangyayari sa'yo ang isang sitwasyon, ibig sabihin, hindi mo pa talaga natututunan yung tunay na leksyon nung sitwasyon na yon. Naulit sa pangalawang pagkakataon, nagkaroon sila ulit, nag-conceive sila. Which, for so many people, I mean, para sa ibang mga tao,
blessing yun eh. Which in that case, hindi nakita ng lalaki na blessing. Ang naisip niya, sagabal. Sagabal sa future nilang dalawa. Ako naniniwala ako kung tinatawag natin blessing ang baby. Ibig sabihin, gagabayan ka ng Panginoon dyan eh. Mhm. Kapag ikaw talaga niyakap mo yan, tinanggap mo yan nang wala kang pag-aalinlangan, gabayan ka ng Panginoon eh. Mhm. Mhm. Para lang sa akin Para lang sa akin. Totoo naman yun eh. Blessing is from up above eh. Yes. Tsaka dude, hello, alam mo, billions of sperms ang nilalabas ng isang lalaki. Mm-mm. Imaginein mo, tapos ang isang babae, 'di ba? Kailan na nagmamature yung egg niya? As in talagang sobrang complex ng body ng isang tao to the point na kapag nag-conceive ka, wow! It's a miracle. Na hindi naiintindihan ng alam mo yun, ng lahat ng tao. Na it's a blessing, it's a miracle that you've conceived. Tapos parang dun sa lalaki, basura mo lang. Hindi ko alam kung anong klaseng mindset yung ganun, pero nakakasuka para sa akin yung ganong klaseng lalaki. Hindi ako papatol sa ganong klaseng lalaki. Kasi doon palang pinakita mo na kung gaano ka kaduwag, kung gaano ka kabasura mag-isip pagdating sa pagkakaroon ng pamilya na hindi mo kayang panagutan. Tama. Na hindi lang to basta dugo, dude. Alam mo, sabi nga, 7 months after conception is already a life formed. It's already a life form. Buhay na yun agad. Sabihin na natin scientifically, sige, ano pa lang siya, embryo pa lang siya, tapos mag-fetus, tapos, alam mo yun, meron pa nga dyan, yung 23 weeks down or below, sabihin natin miscarriage yan. Tapos kapag nanganak ka, after that, tapos di na boy baby stillbirth yan. Kahit ano pang sabihin natin scientific explanation dito, ang pinakamasasabi natin dito is kapag nag-conceive ka, it's a blessing. Yun lang. So, the point is, basura yung ganong klaseng mindset ng lalaki. And sana, matuto tayong mga babae na umuiwas dun sa ganong klaseng lalaki. Kasi sperm lang yung meron siya, wala siyang balls. Pero napag-usapan na rin natin yung abortion. Silipin natin yung mga ibang parte rin ng abortion. Kasi ito, itong usapan na to eh. Oh, it's a sensitive topic, dude. Yes. Kumbaga, people may not agree or agree to us, Yes. or may kanya-kanya tayong opinion dito Ikaw agree ka? with abortion. Yes. No. Mhm. No to abortion, but with restriction. Or parang with condition. Gets? Gets. So, no to abortion, but with exemption or parang something. Like kunwari, na-rape siya, Yeah. pwede. Yeah. Tsaka may ano ng doktor talaga at For example, life-threatening. yes. Life-threatening. Kasi sasabihin naman din ng doktor yun eh. If the child is life-threatening to your system. Kumbaga, kasi pag inisip kasi natin abortion, very negative yung connotation natin, diba? Yes, tama. But, Maraming ano yan. oo eh. Pero health, kumbaga kung health ang pinag-uusapan, mental, physical, emotional, hindi kasi nakikita yung ganun eh. Pag sinabi mo lang, palaglag mo. Hindi siya ganun. What if it's a complication dun sa mother? Tama. What if it's a complication doon sa mismong mental health? Mababaliw siya, ganyan, or whatever. Wala siyang capacity to raise a child. Tama. 'Di ba? Paano naman 'yun? So, yung ganon. Ganon ko iniisip yung abortion, dude. But, kung sakali man na gusto mong magkaanak or sabihin natin hindi nyo pinlano magkaroon ng anak, for me, it's the greatest blessing that you will ever receive in your entire life. And tama ka dun sa sinasabi mo kanina, dude, na ang daming gusto eh. Ang daming gustong magkaroon ng anak. And we shouldn't compare naman, diba? Kung ano man yung kagustuhan ng iba, magpasalamat ka sa ganyan. Kasi kanya-kanya naman yung rason natin eh. Kanya-kanya naman tayo ng disposisyon sa buhay eh. Kanya-kanya naman tayo ng choice eh. Basta tatandaan mo lang na ikaw babae, your body, your rules. Tama.
Lalaki ka, your body, your rules. Yes. So kung ayaw mong pabuntis, siguro mong gumamit ka ng kung ano man. Maging safe kayo, family planning or whatever. Oo. So kung gusto mo, edi bigay mo sarili mo. Go ahead. At the end of the day, it's all about accountability and being responsible dun sa actions ninyo. Tama. Yun lang. Ikaw, dude. Sa akin, ganun din ako eh. Kung makaka-apekto sa nanay, kasi di ba may mga pinapapili na pwede po mamatay yung nanay dahil sa batang dinadala niya. Sino pipiliin mo? Pwede. May mga na-abuso naman na kabataan, na hindi naman talaga kaya pang bumuhay ng bata, at talagang rapist yung magiging tatay ng anak niya. Pwede. Para sa akin Pero kung may kapasidad ka, ang saya nyo, ginagawa nyo yung bagay na yon, tapos yung may bunga na, ayaw nyo na, mali yun. Ako ganito lang man yung itsura ko, pero ako naniniwala ako na kapag nakabuo ako ng isang bata, kahit kanino man. Wow, kahit kanino man Hindi. Totoo lang Totoo lang. Hindi ko papayuhan. Ito hindi ko papayuhan na ipalaglag niya. Kahit kailan. Yeah. 'Di ba? Kasi nangyari na Nabuo na yan Kahit sabi mo 1 linggo, 2 linggo, 3 linggo. Nandiyan na yan Buhay mo. Panindigan mo. Dahil ang saya-saya mo ng mga panahon na ginagawa mo yan. Nag-enjoy ka. Enjoy ka. Sinabi mo pa nga, sa loob na lang. Diba? May pag-ganun-ganun pa, no? Tapos di mo pala paninindigan. Sad life lang. Tsaka, ito naman, no? Sa mga kabataan, meron na tayong tinatawag ngayon na sex education. Yes. Diba? Makinig kayo, matuto kayo doon sa mga ganong klaseng usapin. Kung ayaw nyo ng responsibilidad, huwag nyo gagawin yung isang bagay na alam nyo yung kapapahamak ninyo, hindi pa kayo handa. Dapat talaga sponsoran tayo ng Bago Action. May protection, no? Nananawagan po ako, Kami po ni DJ Rocky. Para rin po sa inyo to. Malaking po to sa atin. Baka naman, no? Oo naman. Hindi naman tayo tumitigil sa pag-asa na nabukod sa may babalik sa atin yung billion-billion. Magkakaroon tayo ng endorsement, di ba? Yung sikat na kapote ni Junjun. Baka naman. Nananawagan po ako. Baka may makakakilala po kayo dyan. Willing na po kami mag-endorse. Para hindi. Malaking tulong to Malaking tulong to para maging aware din yung mga tao di ba? Na kailangan pala nalang gumamit yun. Hindi, pero dude, alam mo, bago ka magpakasal, merong family planning na orientation. Yes. So, doon pa lang dinidiscuss sa inyo din kung ano yung mga safe family planning activities or ways, 'di ba? Para hindi ka magkaroon bigla ng anak nang hindi mo inaasahan. Kumbaga at least na prepare mo yung katawan mo, yung mindset ninyo, yung future ng family ninyo at ng mga bata. Paano naman yung mga walang kasal, boyfriend at girlfriend lang? Yun na nga Alam mo dude, 'di ba, dumadami yung cases natin dito sa Pilipinas ng premarital sex, Yes. 'di ba, teenage pregnancy. So, hindi natin ini-encourage, of course, 'di ba, yung mga taong yun. I mean, yung mga kabataan, yung mga out of wedlock, 'di ba? Yes. Nagawin yung isang bagay na hindi pa naman talaga pampamilya, 'di ba? Kung pang happy-happy lang, then you do it. Kaya nga may sex education sa sa school, Tama. 'di ba? And maraming mga seminars ngayon that teaches sex education, dude. Dapat mas bataan pa nila no? Yung pagtuturo Well, meron Feeling ko, yatang age range Alam ko Dapat, dapat sila parang may research pa about it na inaayos pa nila yata kung anong edad dapat ipamulat sa bata kung ano ba ang sex education. Para sa akin, 9. Talaga? 9. Bakit? 9 years old ngayon, iba na mag-isip. Iba na mag-isip. 13 years old nga ngayon, nagkakapamilya na Talaga? 12 years old ngayon, kaya nang bumuo ng pamilya. Oo. Diba? Sa bagay. May kakwentuhan nga lang ako nung nakaraan 16 years old ng anak. 13 pala. 13 years old. 6 years old daw sa kanto, nagmumura na. Diba? Yeah. Sa babae naman, basta magka-mens na sila, di ba? Pwede na, di ba? Yeah. Kaya dapat medyo bataan natin.
Yeah, Maging sana. aware na kaagad sila eh. Sana. Well, Anyway, call to the government kasi dapat ang nagpapalawak nito bukod sa Department of Education, 'di ba, na parang hand in hand, CHED, DepEd, tapos DOH. DOH. Yan yung mga dapat mga departamentong tumitingin ng mga bagay na ito eh. So sana no. At saka DSWD, yan. 'di ba? Ay nako. Anyway, Kabisyo, fruitful ang ating usapan ngayong gabing ito. Madaming emosyon, no, ngayong gabing ito, Wala akong no? masabi masyado dahil nadadala ako sa galit. Baka makapagmura ako, mapadalan ako ng KBP. Sabihin mo na lang, may gusto kong mga sabihing masasamang words. Hindi ko talaga mapigilan kaya nilalayo ko yung mic sa akin. Talaga ba? Oo, mamumura ko. Kung wala ka dito, Rax, ako lang ang nakatanggap ng call, namura ko na yan eh. Talaga. Sige. Hindi, pwedeng magmura ka pero walang sound. Oo nga eh. Hindi, kung next time. Huwag nyo matimingan na si DJ Rocky ay nasa Work from home. work from home. Ay Tignan nako. nyo ang gupit. Ni Titan Jello. Nahiya si Titan Jello sa akin kasi parang feeling niya kasama niya si Mama Mary. Charot! Ang kapal na mukha. Feeling niya magkakasala siya kapag kasama niya ako. Like, dude, wag mong isuppress yung tunay mong pagkatao. Ay nako. Gigigil ako dun sa ginawa eh. Ay, oo naman. Sino ba namang hindi manggigigil dun sa sa ginawa nung na yun? Nung lalaki. Teka lang ngayon. Lunes. Oo nga. Anyway, maraming salamat sa inyong pagtutok, Kabisyo. Kami po'y uuwi na kasi umaga na naman. Nakapiling ang basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro 97.7